So ngayon guys, gagawa tayo ngayon ng recap na gulong dito sa ating pinagawang maleta. Ayan, ito siya. Mabalutan lang natin ng goma yan. Umpisahan na natin yan. Yung gulong. Okay, patuyuin lang natin yan. 30 minutes. Update ko kayo. A few moments later. Alam mo ba, niloto yung binili kong isla. Ang mahal daw sabi niya. Ano yung binili kong misugo? Hindi naman pula yun. Mapula. May dilaw-dilaw. Hindi bisa. Kasi ang mahal. 200. Isa? Isang piraso? Tatlo daw yata yun. Apat. Hindi na yun.
Kailangan natin palitan ito din. Kailangan natin palitan ng gulong. Wala ko. Beses ko ito 199. Yo. Gawin ano, wala. Ito na guys, yung gulong guys, oh. Guys, tapos na.